to see is to believe. Ganyan po ang mundo. Pero sa ating mga Kristiyano, to believe is to see. Hindi po ba? Maniwala ka muna and then magmamanipes yan. So, nag-ooperate po talaga ang Christianity through faith. Tandaan po natin, we are saved through faith in the finished work of the Lord Jesus on the cross of Calvary. So, ganun din ang inaasahan niya by means of our sanctification, tayo po ay lumago araw-araw sa faith natin sa Kanya. Marami pong pagdaraanan ng isang Kristiyano, katulad din po ng ordinaryong mga tao dito sa mundong ibabaw. Pero ang kaibahan lang po, meron tayong isang maaasahan na mapanghahawakan at yan ang ating faith sa Panginoong Heso Kristo. Alam natin, Jesus is our everything. Jesus is always in control at nandidiyan siya. Tayo ay kanyang gagabayan at proprotektahan laban sa kung ano pa mang pakana ng diablo. Ano po? At uh, kung matatandaan po natin itong pong si Tomas, number one doubter sa Bible yan. Sabi niya, hanggat hindi ko nakikita yung mga pako, yung mga pinagpakuan sa Panginoon sa kanyang mga kamay, sa kanyang mga paa, at maisuot ko o maidaiti ko sa kanyang tagiliran ng aking mga daliri, hindi ako maniniwala na muling nabuhay ang Panginoong Heso Kristo. Yan ang tinura ni Tomas. Okay? Sapagkat ibinalita ng mga disciples kay Thomas na nabuhay ang Panginoon at nasaksihan nila, nakita nila ang Panginoon Yeso Kristo nag-appear doon sa upper room right after siyang mabuhay na magmuli. Pero during that time, wala po si Thomas. Ano po? Pero after a week, nandun na po si Thomas, nag-appear ang Panginoon Yeso Kristo Sabi niya, Thomas, halika rito, idaiti mo ika ang iyong kamay dito sa akin tagiliran, maging dito sa mga pinagpakuan sa akin mga kamay. Kaya, ang um, ang Tomas ay talagang wow, gitlang gitla, nasyak si Tomas, no? At uh, sa kanyang pananampalataya, naging 360 degrees from doubt, 360 degrees naging full faith. Punong-puno siya ng pananampalataya kaya na, nasabi ni Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Hindi po siya nagulat noon, ha? Talagang talaga nakita niya buhay ang Panginoon at nireveal sa kanya ito ang Diyos na makapangyarihan sa lahat God of Gods kaya ang sinabi niya Panginoon ko at Diyos ko yung tinuran ni Tomas dahil na nakita niya ang Panginoon ito po ang pinakamagandang nasabi isa sa pinakamagandang kataga na nai-record sa Bible patungkol sa Panginoong Isa Kristo. Siya po ang ating Panginoon at siya po ang ating Diyos. He is our Lord God. Ano po? Si Tomas po ay uh, punung punong-puno ngayon ng pananampalataya. Ganyan po kasi tayo mga tao. Kailangan muna natin makita at saka tayo maniniwala. Pero ang Bible, pinapaalalahanan tayo. Maniwala ka muna at tiyak pinaniniwalaan mo. Ito ang mangyayari. To have faith means alam natin God is in control. Jesus is in control. Ang gagawin lang natin, panatag tayo sa buong maghapon. Alam natin, behind the curtain, behind the scenes, Jesus is working para sa ikabubuti natin. Tulad na nakatala dito po sa Romans 8.28, sabi niya, uh, yung mga pangit, no? parang gano'n na sinabi, God, uh, no? God works for the good of all those who love Him. ba? Diba? All things work together for good for those who love God tandaan po ninyo, ayun po ay para po sa mga Kristiyano. Who love God? Sino po ba nagmamahal sa Diyos maliban sa mga Kristiyano? Kasi tingnan po ninyo, ang mundo, pinanganak may Adamic nature. So, kung ikaw ay naborn again, nakakilala ka sa Panginoong sa so Kristo, papalitan niyang nature niyan at maboborn again niyan. At therefore, meron kang puso to love Jesus meron kang puso to love Jesus more. You know, kahit ano may pinagdaraanan mo, I love Jesus sapagkat He first loved us. Tulad na sinasabi ng Bible. So I suggest, every day, ilagay natin sa Panginoong Heso Kristo ang ating pananampalataya. That's why if you're not yet a subscriber sa channel na ito, I invite you to do so. Click the notification bell, share this video, share the wonderful love and grace of Jesus. And again, ireremind ko po, ang bawat isa sa atin. Jesus is totally in control. Okay? Hindi mo na kailangan makita, makita siya para maniwala ka. Sabi nga niya, mapalad ang hindi nakakakita sa akin, pero naniniwala. Thank you. And as always and forever, and as always, Jesus truly loves us all.